Pusong Pilipino, pusong panalo. Pusong panalo. Hindi umuurong sa pagtulong, kawang gawa sa lahat sinusulong. PCSO, PCSO. Hindi umuurong sa pagtulong ang PCSO, PCSO. Magandang tanghali po sa ating lahat. Masisimulan na po natin ang first sample draw para sa round ko na may draw number 2893. Pangasinan, let's play Small Town Lottery. Time ready. Ating first winning number 40, 40. Ibabalik ko natin ating ating numero pa kasama sa pangalawang pagpili. Time ready. The second winning number 40, 40. At ang ating number combination para sa ating first draw may marang tayo 40, 40. Congratulations po sa naman na kung si Geoffrey Martinez sa ating PCSO, tumulong sa pagtulong. Maraming salamat. Official draw result for November 23, 2024. Travel to RD numbers 40 and 40. RD number